Hello po, uh, good morning, uh, good afternoon and good evening po sa inyong lahat At ito po si Kuya nyo ng Hookah Brothers Nagbabalik po at uh, Katapos lang natin uh, Sa trabaho At uh, magbablog lang po tayo ng konti At this is about kung uh, Ano pa ang pinaka basic na kailangan mo para nag fishing ka Mag fishing ka sa Pilipinas O magpipishing ka rito sa amin sa California usually in San Diego. Uh, ipapakita ko niyo po sa inyo ay uh, kung ano po ang uh, pinaka basic na dadalhin niyo para nag kayo. At uh, unang-una, ah uh, ko sa inyo 'to. Ito ang lagi. <laughs> ito ang bag ko na lagi kong dala-dala para nag uh, At kompleto po ito dito. At uh, mayroon po ako dito mga uh, gamot for pain uh, for pain just in case na mapagod ka, nagcramps ka at uh, kailangan mo ng for pain, kailangan lagi kang may dala. At ang importante, ang sekreto na nagpipising ay meron kang bone nine uh, dito po. Pwede niyo mabili sa Walmart, at any kind uh sampo na pharmacy o kung saan man, uh, pwede sa mga store. Uh, pwede niyo po mabili 'to. At iinumin nyo po ito one hour before ka sumakay ng barko. At uh, very effective. At uh, hindi ka mahihilo. Hindi uh, naman ako nahihilo lagi sa ano. Por, lagi ako nag uh, sa Mindoro. nagka travel kami Batangas to Calapan. Nung araw, napakalakas na makalitang barko. Malakas ang alon. Halos lumubog na yung barko namin. Hindi ko pa po naranasang sumuka. Pero ayaw kong masira ang fishing ko kaya umiinom na rin po ako ito para maprotektahan yung ating pagsusuka sa barko. At marami yung mga nagkakamali na hindi kaya o hindi tama yung pag-inom o sobra yung pag-inom, isa lang. bago ka sumakay ng barko, one hour before sumakay, uminom ka na pa nito at napaka-effective po ng bonine. Kailangan nyo po niyan, pain reliever. At kailangan nyo ng suklay kasi magugulang yung buhok doon. Kailangan mo ng dental floss ano pa ba? Kailangan mo ng panghaplas pag sumakit ang iyong mga kasukasuan. <laughs> kailangan mo siya ng salompas. Yan. At kailangan nyo ng toothbrush at saka toothpaste. Yan po yung laman ng aking uh, small uh, magic bag. Yan. At isa pa, importante ay merong kanitong sapatos na pampising Uh, pwede rin po yung bota, medyo mabigat lang ah. Ito talaga is talagang uh, naka-ano ito, na for fishing. Uh, matagal na rin po to, almost uh, 10 years na kasi uh, naranasan ko mag-fishing kami ni Tam. Na, kita nyo, luman-luman na -luman, Na fishing kami ng aming mga tropa. Dati nakasapatos lang kami ng regular rubber shoes. Pag nabasa, oh my God, pwede mo nang itapon yung sapatos mo. Ang dumi, daming dugo hindi na matanggal, stain na. Nagmarka na yung ano doon. Bulok na yung paa mo kasi nga basa ka ng dugo ng tuna kung anong mang isda mahuli nyo. At nadala na kami. At bumili na ako nito. Bumili na kami. Hindi ito nababasa. At secure yung, yung, yung ano, paa. At 10 uh, years ko nang gamit ito. At nakita nyo naman, baldado na rin. Pero super okay pa. Nagagamit ko pa. At yan ang isa sa mga important. Napaka-basic yan. At uh, ipapakita ko sa iyo, babalik na rin natin yung camera. At yan. Itong uh, aking uh, inimbentong uh, uh, tackle bag. Rolling tackle bag. Yan. Ito po. Ano po ito? Uh, usually ginagamit ito sa so, nabibili mo sa Home Depot rito sa amin. Ito ginagamit ito sa mga construction. Eh, inimprovise ko lang. Lagyan ko ng pipe dito. Yan. Kabilaan. Apat. Uh, dito, balandra-balandra lang ito. Kahit saan ko ilagay. Kasi I don't care. Uh, ano lang ata ito? Parang $40 lang. Ay. Ang tibay po nito. Warati nyo na ito. Hindi nyo masisira ito. Yung mga, mga bagong mga kasabay namin doon. Ang gaganda ng mga tackle bag. Uh, iniingatan talaga nila. Kasi mamahal. Mga tag 200. 200 plus. Ang gaganda naman talaga. Pero Pareho lang rin yan ang servisyo dyan. Kailangan medyo ano ka lang. Medyo magaling ka lang dumiskarte. Ito. Ang laki ng loob nyan. Kahit anong ilagay ko dyan. At ibalandra-balandra ko lang sa floor yan. Walang problema. Kasi matibay. At very effective yan. Daming laman. At kailangan mo rin ng sunscreen. Yan. Kailangan mo ng sunscreen. At uh, ito na. Ito talaga ang usually yung pinaka-basic ko na mga gindadala. Tackle bag. Yung boots. Yung ano ah uh, tawag gito yung ating uh, mga sabon-sabon dyan, mga toothbrush kung anuman. At ito na. Uh, kailangan mo nito ng players. Ito lang na dinadala ko usually ito saka ito. Ito regalo sa akin ng aking kumparing Andy. Ah uh, napakabait niyan. Uh, mm. At uh, ito rin. Ang purpose po nito is ah uh, panakahuli ka ng tuna or yellowtail or anong isda. Ito po, kinakat namin yung hasang para magbleed bleed yung dugo para hindi pumunta sa laman. Para pag, lalo na sa tuna, para hindi siya maipon yung laman, mag-stack yung dugo doon sa laman niya. Pinapadugo po namin, ginagayat po namin yung hasang. Ito po ang bigay sa akin ni paring Andy. At ito naman po yung aking uh, panggupit ng aking uh, braided line. At ito pang aking cut ng pang uh, monoline. At yan lang, kailangan ko lang may backup ako lagi na maliliit na ganito. Just in case uh, na maubusan ka o naputol o nagtanggil ka. Naputol yung line mo. Meron kang backup. Na may 25, may 40, may 60, may 20. Yan lang po. At ito, ito lang yung mga aking mga dinadala ng bigay biga ito, regalo rin sa akin ito ni paring Andy. At ito yung setup niya. Uh, parang walo ata ito na panjigging ko. At ito naman yung mga pan up ko na matagal na rin na uh, sa akin tuna, mga luminous po 'yan. 'Yan. At may naka na ako sa uh, sa tatlong rod ko ng mga ano na Daiwa SL LS, SLK something like that. Na pang tuna rin. At ito pang yellow tail. Pakita ko sa inyo. Uh, ito siguro yung pang yellow tail ko. Yan. Ayan yung mga pang yellow to. Isang ano po to, dal dalawang ano ito, pang surface iron at saka yung pang ilalim. Yung pang ilalim po mabigat. Ito po, mab mabigat ito. I think this is, I don't know how many, how many grams is this? I'm not really sure. Tadi 14A, uh, I don't know, I'm not sure, but this is heavy. Ito naman pang surface iron. Yan ito sa ano to pag hinagis mo sa taas lang po ito gumagano ganon lang yan uh, very effective sa yellowtail at sa mga skipjack ang ng skipjack dyan at ito kailangan mo ng mga hooks iba ibang hooks may J hook circle hook pero mostly ang nagagamit ko lang is uh, circle hook ring number uh, 1-0 and 2-0 yan lang yung gagamit ko at uh, sa pull na yun dyan. walang kawala at ito naman Very effective din ito. Ito mga ano na ito. Ito yung tinatali ko pag uh, paalis kami. Itatali ko yung aking uh, mga rad. Tatalian ko nito para hindi naghihiwalay-hiwalay. naka siya. At meron akong belt. Para na hindi ko sa hawak-hawak. Pit-bit nakakagap, nakakangawit din. Lalagay ko lang siya sa shoulder ko. Dalawa itong ganito ko. At laging may cover. Kailangan na laging protektahan ang ating uh, fishing reel. Kasi mahal yan. Uh, kailangan alagaan mo rin. At yan. At magkakaroon ka na ng ano. Magkakaroon ka ng setup na at least apat. Okay na okay na to kung magpipising ka ng uh, one day, one day and a half, overnight. And that. Uh, pag two days, three days, more than that, medyo nagdadagdag na ako ng setup. Mga anim hanggang walo. Uh, overkill na rin pero mas maganda na yung marami kang setup. Kuha ka lang ng kuha. Bang, bang. Ito sabi ng captain. Ito ang kailangan setup. O, meron akong 60. Meron akong 80. Meron akong 100. Meron akong 40. Meron akong 20. 30. See? 25. Kompleto ka. Pag sinabi ng captain, o oh, 25 line ang kailangan, o oh, meron ka, tampot ka lang. Boom. Hindi ka na magtatali-tali. Hindi ka na. Ay kung mabilisan, andyan yung isda, Kasi ang isda naman po, hindi yan nagtatagal lalo po ang mga tuna talagang uh, chine chase po namin ang tuna ang yellowtail. Uh, kaya kailangan samantalahin mo yung ano, yung pagkakataon. Pag magse ka pa lang, ngamote ka na, nakahuli na ng iba nagse ka pa lang. Yan po ang mag, yan lang po ang lagi kong uh, uh, sinasabi na lagi kong ni-ready nire na kailangan na nakaready lahat ang setup mo. Nakita nyo, napaka-basic lang from boots, tackle box, ang aking improvise na pinakamatibay na husky napakatibay niyan at uh, yung mga gamit mo ito isa pa to kailangan mo rin to ito ito po uh, okay babalik tayo rin natin yung camera okay ito po ah uh, isa pa to itong maganda rin ito alam mo kung bakit nung nag-fishing po kami noon nakaraan nakalimutan ko magdala nito Oo. Uh, na uh, First two days namin, mostly blupin ang huli. Pag blupin po, mga ano, pag blupin tuna, medyo mabigat ang labanan. Talagang pinapagod ka rin. Ngayon, all day kami nagpising, all day din yung kagata ng tuna. Wala akong ganito. Pag uwi ko po ng two days, after two days, namaga po yung chan ko. Kasi nga, yung rod mo, simple, lalagay mo dito sa chan para ma-crank mo siya. Ngayon wala ako nito. Ito po sinusuot mo itong belt nito dito. Tapos diyan mo ilalagay yung rod. Tapos prektahan yung ayong uh, skin mo, yung chan mo. Nakikita mo yung bilbil mo. Yan yung bilbil natin dito, na tayo, paka kumain. At yan ang ang tulong po nito. Napakagandang tulong. Pag tagrami, magdala ka nito. Sigurado, hindi sa sakit ang iyong mga tiyan at mga magkakaroon ka ng bruises, mga pasapasa. -pasa. Bakit for two days, oh my God, sakit. At uh, so far, kailangan ko rin ng mas. At uh, ako ay nagpagawa kay Hong ng mas. Yan po ang hookah brother mas natin. Ito po yung huling-huli ko ng tuna. Nakikita nyo. Okay, suot po natin. Ayan. Ang ating uh, mas na hook up brothers. Kita niya. Yan ating hook up logo. At ito niyo po si Kuya Ando niyo. Ayan ang kanyang pong huli. pwede rin itong uh, sombrero o ano. Para protektahan yung ating batok at mukha Para hindi ka hindi ka rin ma-sunburn. Windburn or something. Uh, thank you Hong. Uh, maraming salamat sa iyong uh, pinagawa sa akin napakaganda. May mga t-shirt din po tayo. Uh, binigyan ko yung ano uh, mga tropa dito binigyan ko sila. At kanya-kanyang picture, picture nila ang nakalagay. Yung kay Tam, kay Harry, kay Andy lahat, kay Jong, yan kay Daniel, kay Adrian. Kaya perspective. Uh, yan lang po ang pinaka-basic na kailangan mo. Kailangan mo ng tackle box, sapatos, uh, yung uh, line. Fill up na yung line mo dapat. Nakaset up na lahat yung line mo. Nakaset up, kunyari, kelp fishing. Makikita mo naman yung report eh. Bago ka sumakay. Okay, San Diego, check ka ng seaport landing. Ano yung mga nahuhuli? Kunyari, blue pin. O, sasabihin niya sa iyo kung anong uh, setup. Kailangan mo ng 40 pounder, 30 pounder. Pag blue pin, to up to 60 pounder to 80 to 100. Pero pag kelp fishing naman, pag nag-kelp kayo, uh, usually maliliit yan. Siguro mga 10 pounder to 25, 30, 40 pounder na tuna, yellowtail, dorado, skipjack. Uh, 30 pounds, maganda na yan. 40, Up to 40 pounds, magdala ka ng 40 pounds. Na mono. At uh, huwag mong kalimutan, hindi ko nailagay dito yung aking uh, sandali lang. Uh, bakit nawala ang aking mga kukuning uh, kukunin ko lang yung aking uh, fluorocarbon importante ito Hindi ko makita ang aking mga fluorocarbon kung saan ko nailagay. Bakit nawawala ang aking fluorocarbon? Sorry guys, hindi ko makita yung aking fluorocarbon. Hindi ko alam kung saan ko nailagay. By, by the way, ah uh, kailangan nyo po ng fluorocarbon. Ah uh, kung ano po ang setup nyo, kung 40 ang mono nyo. Ah uh, usually, ang, ang setup ko is braided, mono, 65 braided, mono, kunyari 30. Kailangan ang fluorocarbon mo rin is 30. Kailangan nagmamatch. Ang braided, ang mono to fluorocarbon. 40 40 rin ang, ang braid ang ano mo ang fluorocarbon 30 ang mono 30 ang fluoro 25 25 ganun lang at uh, mostly kailangan naka-setup pa ka nang ano naka-setup ng 60 or uh, 50 up to 80 up to 100 braided yung uh, setup mo depende sa reel na gagamitin mo at uh, ganun lang at sana Uh, doon na magpipising po sa San Diego, sana marami kayong mahuli ayan uh, sa Pilipinas. Uh, yun lang, napaka-basic lang yung ating kailangan dalhin. At ipag-pray lagi, magpapakasuma kayo, mag-pray na sana maging uh, successful yung, yung trip para hindi sayang yung gastos mo at yung pagod at yung pag-absent mo sa trabaho. Pagbalik mo, marami kang huli, marami kang maisi-share. Ganon po ang nangyayari at uh, mostly ang uh, tawag dito ang aking tuna ay hindi ko po binibenta at yung nahuhuli ko ay sinishare ko sa aking mga kapatid, sa aking mga kaibigan, sa aking mga co-worker. At uh, dumadami rin ang pagsishare mo, dumadami rin yung balik at blessing sa fishing. Kaya usually, malagi kami limit ni Paring Tam. Siguro nga sa aming uh, pagsishare sa mga tao, sa aking mga kasama sa simbahan, ganun lang. Kailangan ishare po natin ang blessing para maraming babalik sa atin kaya uh, good luck sa inyong fishing, ito po ang napakasimpleng setup po natin ng san diego at kung pupunta kayo ng san diego ganun lang, dala ka ng uh, light dala ka ng uh, uh, from light reel to heavy reel yeah. siguro mga 4 to 6 uh, magandang setup na yan at uh, good luck at uh, sana may makunting uh, information kami maibigay sa inyo at uh, sa sunod na video, marami pa akong ipapakita ang video kung ano pa yung mga kailangan natin. At ito po, ito lang yung basic setup. Pwede nyo pandagdagan, pwede nyo bawasan yung setup. At kinasa sa inyo po yan. At good luck sa ating mga kahuka brothers. At uh, see you. At sana marami kaming mahuli this year. At para may share ko sa inyo yung aming mga experience. Okay, good night!